Mitsubishi Adventure na gasoline guys. Ang problema dito is tambay na ng ilang buwan. So ayaw umandar dahil electrical issue. So pang-anim na yata tayong titira nito guys. So ito ang ngayon ang medyo problema. And then lumalabas yung check engine, minsan nawawala, nagluloko na rin yung ECM. So mantuan labanan kasi hindi makapasok yung ating engine scanner. So yan ang problema ngayon. And then na-find out ko dito na wala talagang supply. So makikita natin dito na talagang kailangan baklasin, especially yung linya papuntang throttle body, servo, tapos yung mga linya ng mismong kanyang pyesa ng IC tsaka yung distributor. Okay, dahil walang kuryente dahil nasunog mismo yung kanyang IC. So nagbili kami ng bago, converted nga lang ito. And then distributor assembly, so ayan yung luma, kailangan palitan kasi nga sunog na rin, sumabog na yung kanyang electrical system niya sa loob. Tsaka yung high tension wire, yun ang palitan natin guys, kasi nga walang supply na kuryente. Yun ang problema natin sa unit na ito. And then ayan guys, makikita nyo guys yung supply ng kuryente, may spark na, so panalo na. Ang problema, ayaw pa rin namandar. So check namin yung gasoline kung malakas pa yung supply ng fuel motor. So far meron mo ng supply, malakas din yung guys, supply. So ang problema naman dito sa titingnan natin dito yung kanyang compression. So check mo natin compression guys. As part na diagnose guys yung compression test. So makikita nyo nasa 50 lang yung palo, almost alanganin pa nga. So ibig sabihin halos compression yan, lahat na po yan check na namin, bali lahat standard yan ang niya, 50, may 80, so iba-iba. So ibig sabihin na may leaking yung kanyang head gasket. So subject for overhaul na ito pag ganito ang sistema guys. So kailangan buksan na yung makina, ibig sabihin na gasusan na. Okay, so ang ginawa natin dito guys, nagpalitan kami ng rod bearing, conrod bearing, thrust washer. So lahat ng pwedeng palitan sa loob guys, ginawa na namin, pati yung piston ring. And then nag-reface na kami lahat kasi nga nag-overheat pala yung history nito. Shoutout sa mga birador, ayan, si Brad Ping Ramos, saka si Jan Janix, saka si Jan Jan. So pati yung aking maliit na bulinggit na anak. So ayan guys, kinakabit na natin lahat ng sistema para makita nyo kung paano natin tinira yung buong unit na ito. Pati timing guys, binago na rin natin yan para sureball talaga na hindi tayo babalik. Kasi nga hindi nasabi ng may-ari, nag-overheat pala. So ma-find out naman talaga na yan guys kung ano yung problema, kung bakit tayo umandar ng makina. So ibig sabihin na groggy talaga. So kabit na natin guys, after nyan check natin yung makina kung andar na ba o hindi. So tara. Okay, swabe ang andar guys, panalo. Pagpalang araw guys, another client naman tayo na Mitsubishi Adventure gasoline engine na 4G63. Ang problema is electrical system, so hinila na ito guys, ayaw na umandar. So check natin kung ano yung pwede nating maiambag dito o ano bang mga dapat gawin sa unit na ito. So basic points pa rin kung ano yung mga gagawin natin. At least makita nyo na kung paano ko tira isa-isa, panalo na. Hindi ko mababidyoan isa-isa guys, mahalaga makakuha nyo lang, okay na yun. So check muna natin guys yung electrical system. Check natin yung battery. Ito yung battery guys, tanggal. So nakita nyo, ayan ano na siya, wala nang nagtatanggal yung ibang mga parts. So hinila na ito papunta rito kasi ayaw na umandar. So gawin natin, diagnose muna natin kung anong kalalabasan, bakit hindi mandar. Ating battery guys. Okay, so expand rin natin. So ayun, may tao na. Yan, wala siyang wala siyang indicator ng check engine. Kita nyo, ayaw mandar. So yun ang problema. Okay, sige, diagnose natin para makita natin kung ano problema ito. Let's go. First step natin gagawin, main harness. Lahat ng harness guys, babaklasin na natin yan para makita natin yung putol ng kuryente, bakit walang supply. So yun po yung una kong gagawin dito. So para ma-check natin dahil ang problema talaga nito is electrical. So yun po yung magiging main issue nito. So tara. So balik tayo sa 4G63. So yan guys, tinanggal ko na yung main harness. Yan kita nyo. So hindi pa ako nagda-diagnose. Binaklas ko muna yung main harness para makita natin yung loob nito. Pati yung sa kanyang dashboard, binaklas ko na rin guys para makita ko talaga yung location ng lahat ng wiring dito sa loob. Kasi nga tawag niyan, general ang troubleshoot ang problema dito guys. Hindi basta-basta dahil wala talaga siyang supply ng kuryente. Makikita nyo yung indicator lights lumalabas, bumabalik, minsan nawawala, minsan nag-activate.
So wala kayong problema talaga ang issue dito. Although ano naman siya, tawag niyan na simple lang itong na electrical system ng kanyang diagram, pero dahil nga naka ECM type siya, medyo masakit talaga sa ulo. So kailangan mo talagang isa-isahin. Yun ang dapat gawin. So pag ganitong electrical issue guys, kailangan na matyaga ka nito. So tulad ng ginawa ko ngayon, tsinagaan ko talaga to isa-isa hanggang sakit hanggang sa ECM. So check natin guys kung ano yung kalalabasan ng diagnose ko rito at troubleshoot. Tara. Okay, so ang problema guys, wiring. Walang supply yung wire nya papunta sa CDI dito. Diyan, walang supply ito. So ang nangyari, may putol ng wire, kaya kailangan siyang hanapin yung buong sistema ng wire kung saan papunta yung wire. Okay, so walang supply papunta sa IC. So yung IC naman papunta naman to sa sa module, itong puti. Ayan, yun ang problema natin. So bye-bye muna to guys, papunta doon. So kailangan tanggalin yung kanyang IC at saka kanyang distributor para ma-check natin kung ano yung problema. So kailangan mo talagang palitan o i-recover o i-repair. So check muna natin guys pag natanggal ko na. Yan, pati itong kanyang IC. So bago na. Distributor assembly, yung luma, so bago na rin. Ayan, pati yung kanyang high tension wire, bago na rin. Pati yung luma. So kailangan palitan guys para wala kang naiintindihin. Although pwede pa naman siya, pero ang problema lang yung kanyang loob mismo, may problema na talaga to. Kailangan na. Ayan, loob niya, may problema na rin to. Pumutok siya. Ayan, so wala na itong niya, sila na rin itong kanyang igniter. Yung kailangan palitan. Okay, sobra nyo na. Sige, kabit ko muna lahat pagkatapos pagkatapos natin kabit. So yan guys, yung wiring problema, grounded. Ayan, sunog yung iba, kaya kailangan siyang i-wiring hanggang dun sa ECM. Pati yung kanyang especially doon pag wiring nila, sunog din yan sa kanyang sa kanyang suction valve control, sa kanyang intake air control valve. So yun ang problema. So nangyari, nag-diferensya, nagkasunog-sunog na, kaya kailangan natin i-rewind, palitan din ng bagong wiring. Okay, so ayan na guys, medyo magulo kasi yung supply ng kuryente, tawag yan, hinanap natin ngayon, nakuha ko na yung putol. So may problema yung putol ng kuryente sa loob mismo ng harness. Ngayon walang supply yung kanyang ICM, yung papunta doon sa sa tawag niyan, sa kanyang ignition coil. So ngayon ang ginawa ko guys, bumili ako ng bago, so i-convert ko na lang to ngayon. Temporarily kinonect ko muna dito. So makikita niyo medyo magulo pag hindi nyo kabisado to, talagang maguguluhan kayo. So kailangan talaga ng konting background. So nilagyan ko muna ng positive supply na instead na dapat dito magbumula. So ginawa ko, dinirect muna yung positive kasi positive to IC, yung kanyang coil. Positive papunta dito sa dalawang terminal yan So yung isa papunta galing sa ignition coil, yung isa naman papunta naman sa distributor. So ginawa ko hindi ko muna nilagay diyan. So dinirect ko muna dito. So ito kasi yung saksakan ng IC na dati, so makikita nyo sira talaga. So ang gagawin natin diyan is diniretso ko lang muna yung linya nitong isang to papunta rito. Kasi ito kasing isa ito yung galing sa IC, ito naman papunta naman sa distributor. So distributor papunta naman ito sa itong linya na to, papunta na ito sa ECM. So yung problema nito is walang kuryente kasi nga yung ECM nya walang supply ng positive. Dahil nga sa nangyari, nakatatlong mechanic o apat na mechanic, so pang lima na ako dito na mag-electrical. So kaya makikita nyo, habwa talaga yan. Habwa talaga. So ngayon nalagyan natin ng positive dahil ito wala siyang supply positive. So check natin kung meron mga supply na positive. So dito na natin na find out na meron na siyang supply. Okay na. Nakaraan walang supply Okay. Yan. So ito sa ignition yan. So okay na yan, may supply ng ignition yan. So sa mga nagtatanong sa akin, medyo hard trouble ito kasi pang lima na sila. So apat na sila na tumira, pang lima na tayo. Kaya tsaga-tsaga lang hanggang makakuha natin. So
So sige, at least makita nyo lang kung paano ko tinira isa-isa. Medyo magulo lang talaga guys pag halimbawa hindi ka gaano marunong. Okay, basic point is tutorials pa rin. Once na magkakabit kayo ng wiring at pagtatanggal kayo ng wiring, dapat lalagyan nyo ng mga marking yan, especially sa mga sensor, and then sa lahat ng mga importanteng bagay, especially sa ACB, throttle body. So lahat ng socket guys na pinuputol ng mga dating mekaniko, dapat mabaybay mo yun at tinugtong mo yun para makuha mo talaga yung tamang akma ng electrical system nya. Mula sa main harness hanggang doon sa cluster panel, papunta naman dito sa ECM. So which is nasa ilalim yan guys ng stereo. Andyan po yung ECM yan. So ang gagawin natin dyan, hindi na natin yan tatanggalin. Kasi chinek ko naman yan, ang problema talaga isa nasa electrical, may mga putol. Kaya dito chinek ko isa-isa yan guys. So far wala na siyang problema dyan. Kasi hindi naman siya tulad ng mga ibang CRDI dahil ito is independent coil na mayroong distributor. So pwede na yan siya ma-condemn kung halimbawa kailangan talaga. So depende na sa diskarte ng electrician. Yung mga dapat na gawin na kailangan diskarte kung paano umandar yung makina. Okay, so at least tapos na tayo dito guys sa ilalim, and then check na natin yung spark ng kanyang independent coil dahil although gabi na, overtime tayo, pero try natin na mapaandar to kung ano bang dapat natin gawin. So check natin yung spark plug guys, tara let's go. So finally guys, meron ng electrical na lumalabas sa spark plug tsaka sa independent coil. So ibig sabihin yung conversion natin ng IC tsaka sa distributor tsaka yung sa kanyang ICM is okay na. So panalo na. Ang problema na lang, iayaw pa rin mag-start. So ang gagawin ko naman dito is i-check ko na yung kanyang mismong fuel motor o yung kanyang fuel pump, kung malakas ba yung kanyang pressure sa kanyang common rail system. So yun na po yung gagawin nating sistema. So tara. Okay, start! Start! Okay. Oop! So malakas yung kanyang fuel pressure guys. So ako sa common rail, so ibig sabihin okay yung kanyang sistema ng fuel. So ang problema naman dito is yung kanyang last portion na gawin natin is yung magle-leak test tayo. Check natin yung compression test guys. So tara. Okay. Oop. Okay. Oop. Start. Oop. Okay, bingo guys. Makita mo nasa 50, 40 to 50 lang yung kanyang PSI sa number 4. Problema talaga guys is yung kanyang cylinder gasket bitak. So kaya hindi aandar. So at least na-find out natin. So ang subject nito is for overhaul na. So bubuksan natin yung buong makina. Tara. Okay, so finally guys, nag-undergo na tayo ng general overhaul. So talagang wala tayong ibang options kaya dahil nga nagkaroon ng compression leak. So kanyang piston number 3 and 4. So almost nagiging 40 to 50 ang kanyang PSI. So wala tayong ibang subject nito is buksan lahat. So dito guys, nagpunta kami ng bagong piston ring, corner bearing, main rod bearing, thrust washer ng mga Japan na brand, especially Daido na brand guys na na brand ng pyesa. So sa ganitong sitwasyon guys, nag-engine overheat talaga pala yung unit, hindi nila alam ng may-ari. Tapos nalaman na lang ng may-ari na ganito nakagrugi at ganito kalaki yung gagastusin niya. Dahil tinest natin isa-isa, so na-find out natin na talagang nag-overheat yung engine. So dito guys, makikita nyo bago na resurface yung engine block, and then yung kanyang head, bagong resurface niya, pati yung kanyang valve train mechanism, especially yung kanyang barbula guys, bagong valve setting yan guys. So naka-torque din yan, so ibig sabihin talagang sukat na sukat yung bawat higpit na bawat head bolt. So para sure talaga na wala nang problema. Okay, so malaki rin lang ang gastusan dito. So okay na guys, nakabit na namin yung system, and then tune up na lang. So dito guys, makikita nyo meron tayong video niyan, abangan nyo yan kung paano ko video yan. So i-upload din natin yan para meron akong idea, especially sa mga baguhan na gusto mag-aaral ng mechanic. So kung paano natin na-symbol yan guys, abangan nyo yan. So i-vlog din natin yan. So ito po yung nagiging main issue guys, was na kayo magda-diagnose, kailangan step by step talaga. Hindi pwede yung agad kayo, nag general overhaul agad kayo, tapos na find out nyo na walang electrical,
So dapat talaga alam nyo kung paano siya tinitira, kung paano dinadiagnose, kasi kung hindi malay mo nag general overhaul ka, hindi naman pala problema yung loob, yung wiring lang. So at least sure talaga na hindi malalaki yung may-ari at hindi ka rin masisisi ng may-ari. So kailangan talaga hindi agad bukas, kailangan talaga general check up muna, step by step procedure para sure talaga na matatapos mo yung makina na hindi ka magsisisi at hindi rin magsisisi ng may-ari yung magpatrabaho. So ayan na guys, nabuo na natin, kaya sasalpakan natin, tapos check na natin kung anong kalalabasan ng trabaho natin after natin na maikabit yan. So almost 1 week namin itong tinira guys, talagang sumakit ang ulo namin dito kung paano mapandar to. So ang ating birador si Brad Perez Ramos, shout out sa iyo Brad. Ready ba birador guys, dyan Rex at nakatong chip mechanic yung kasing TV Perez Ramos. So ayan guys, nakabitin natin, manifold na lang. Okay, so ayan na guys, nakabit na natin yung buong makina, electrical system, yung ginawa natin, lahat ng harness nakabit na, set up na, pati yung buong engine. So lahat ng sensor nakabit na, pati yung kanyang cooling system. So okay na. So check natin guys yung loob, paandalin natin para malaman natin. So check natin guys, tara. Yan, di pa natin nakabit yung mga yung mechanism dito. So paandalin muna natin guys, tingnan natin kung aandar na ba to. Start. Yun, engine wala. Okay, good job, panalo na. Okay, so balik natin mamaya yan, finalize na natin. Ayan, yung ilalim, wiring, panalo. Okay, so umandar na siya guys. Ayan, check natin yung makina. Ayan, narinig yung makina. Tahimik. Ayan, so ibig sabihin okay yung ginawa natin. Bago na yung ipitid ko yung kanyang IC tsaka distributor. Okay na siya. Yan, natin. Lakas ng andar guys. Okay na. Okay, yun lang. So please subscribe to YouTube channel, share my video, comment na kayo guys sa ating comment section, and then I'll try to reply na maubos ko yung lahat mga katanungan nyo na masagot natin. Okay, so please subscribe to my YouTube channel. Bye bye and God bless. See you.